Hoy! Naari ka na, takpan di ka. Kita ka na. Awat ah. Wala ka na. Awat ah. Hindi na rin si pagitan mo. Awat ah. Suklay mo katro. Hindi mo hidaan. Yung simodre. Hoy! Naari ka na. Wala ka na. Hindi na rin si pagitan mo. Awat ah. Awat ah. Suklay mo. Awat ah. Yo! What's up mga kabino? Naana po natin guys. Paghimo na po ng mga Kakabuang o binuang. mga video. Sundan to no. Please. Arde ka dira. Kanina rin si pangista. Wala ka na. Awat ah. Takpan di ka. Awat Kita ka ah. na. Wala ka na. Kanina rin si pangista mo. Suklay mo katro. Hindi mo hidaan. Yung mo ay sunod na. Hoy! Naari ka na, takpan di ka. Kita ka na. Awat ah. Wala ka na. Awat ah. Kanina rin si pangista mo. Awat ah. Suklay mo katro. Hindi mo hidaan. Yung simodre. Oh, gati. Ay, suklay mo. Hoy! Wala ka na, naarade ka diri ha? Wala ka na, kanina rin si pangita mo. Awat ah. Wala ka na, sukli ni mo, tres o ganyan, imong gibilin, kanina rin si tigtuyok mo. Sir, gani, ay, sukli. Hoy! Naarade ka diri ha? Wala ka na, kanina rin si pangita mo ha? Awat ah. Sukli ni mo katro, imong gibiyaan no. Tigtuyok mo pangita mo. Ay, sukli. Hoy! Arde ka diri ha? Kanina rin si pangista, way dagan ha? Awat ah. Sukli na mo, imong gibilin. Kanina rin si tuyok ni Wangi. Ay, imong sukli ha?